nga lang sa kanya kung hindi pa rin sa masunod. May nakita ako. Basta hindi ko lang pag yung badan. Kayo pala hindi ka lang ganun na-stress. Pero yung may oras, nakapunta niya dyan. Kung hindi, pag ito pa pati yung harap. Arata sa subong. Oo. Yun niya sabi niya. Oo, sabi ko, last mo na lang na. Wala na sabi na yun ba? Hindi na tinala sa makabalik-balik. Kaya ba ito? Palayuan niya din dyan. Palayuan niya dyan lang yan dapat yan. Hindi yan na din na yan dapat palapitan na lugar.